No, bawas. Hindi. Hello. Hi guys. It's still cold for me though. Hello. Welcome to Kyoto. Why is it? Papasyal tayo sa Japanese garden. It's 7 degrees, windy, and sobrang lamig. Narating na po ang Powerpuff Girls pero kulang sila ng 2. Ay, 3 na sila. Kulang ng 1. Ito na po. Approaching. Okay na. Ganun muna tayo. Hello. Manigar ka ngayon. Hi guys, welcome to Kyoto. Kyoto ala QLD. Okay, tara po. Yan, kita nyo na yung background natin. Welcome to Kyoto. Kyoto ala QLD. Domaraga to ne? Teka, ako sumihil? Dito po tayo sa entrance ng garden. Yan na. Hindi naman natin sila hawakan. Na po, ang buong pamilya. Tayo. Let's go. Hello. Nandito tayo sa Kyoto. Ala QLD. Dapat anime bosses din. Hello. Welcome to. Ika na nga. Hello. Sobrang lamig. Lumayo sa tao. Wait, Ma, you know that guy you watch who vlogs a lot? Is he Japanese? No, What is he? he is American. Oh, yeah, American yun. Wait, he is? Why is he Look at this maple. Basta yun dyan, parang ang ganda. Japanese maple. Ay! Parang yung kinain ko sa Japan. Yung tempura maple. Oh, that's upstairs in Kyoto. Here, let me. Are you happy? Yeah. Yung ano, yung tulay dyan, pakibuhat mo mamaya. Doon. Mailagay doon sa sampayang ko. Oo nga, no? Ganda. Sinay mo po ba?
Very nice. Do you know what I do like? I just realized it's a one-person bridge. Yeah. Nakatagpo na po tayo. Susunod po na tayo nakakimono. Ngayon pala cherry blossom. Hindi ba pinupuntaan dito sa Japan? Sobrang mahal ako. Sobrang mahal. Daw na.
One. Tayo lang kayo dyan. Tayo lang daw dito. Pwede ah. Dito tayo lang. Kapan namin ko. Pwede. Mga... Guys, andyan. Ano nga kasi sailor, nakabalingkat, walang sa parang halian. Paalam! Thank you for watching.